Guys, nandito tayo ngayon sa isang gulayan, no? Halos ampalaya lahat yan. Ito sitaw. May mga sitaw rin dito. Ang ganda dito guys, oh. Tingnan nyo guys. Oh. Napakaganda guys. Ito guys, oh. Tingnan nyo guys, oh. Hindi pa masyadong namumunga guys, pero mayroon na siyang bunga guys, no? Oh. Hindi lang hindi pa ba mga malalaki. Oh, tingnan. Ganda guys. Oh. Pagka-arrange. Pero guys, ano? Ang bunga guys, ang laki na. May mga malalaki na rin. Guys, oh. Ang lapad nito guys. Ang dami. Tingnan nito guys, oh. Oh, ang lawak guys. Talagang masipag ang nagawa nito guys. Malaking biyaya to guys pag na-harvest nito. Hanggang doon guys. No, ang dami guys. Marami ng bunga guys, oh. Yun. May doon. Naguguna. Oh. Maraming bunga guys. Tingnan mo guys, ang layo-layo. Ang taas-taas nito guys. No, tingnan mo. Ito ang malaking biyaya na bigay ng Panginoon sa mga taong masisipag. Sana all, di ba? Tingnan niyo. Napakarami. Guys. Oh, may to guys, oh. Guys, ito guys, nag-araro. Ganda ng garden la guys, nag-araro guys. Kalabaw na mabait. Yung mga sitaw guys, maliliit pa. Tingnan nyo guys. Maliliit na mga sitaw. Guys, ito ang mga maliliit pa na sitaw. Ito ang pamumuhay natin noon, no? Hindi pa dumating yung mga computer.
karamihan sa atin ay magsasaka kundi mangingisda. So ito talaga itong nabuhay. Kung naisilang ka sa mga 1950s to 80s, even 90s kung nasa probinsya, talagang naranasan mo to, ang ganitong pamumuhay, no? Comment below kung sino ang nakaranas nito, ganitong mga pamumuhay. Pero mas high tech to guys, kasi ano na, oh, may parang ano na, may talagang may kakapitan na ang mga sitaw, no? Noon ay kumuha lang tayo ng ano, dulo ng kawayan, katapos usok natin, ito guys. So, ito guys, parang wala lang guys, pero talagang ano, malaki ang tulong ito sa ekonomiya, no? Paano ka makakita ng sitaw doon sa ano, department store o mga malls o ano, public market, kung hindi ito sila nagtitiyaga, no? Kaya may purpose sa lahat ng tao, no? May mga taong ano, hindi mahilig mag-aaral pero talagang masipag sa mga gawain ganito. So sila, para sa akin, bayani rin sila, isipin natin talaga, no? Darating ang panahon na mag ano, kunti na lang ang mga taong ganito. So paano na ang ating buhay, no? Hindi na natin madadala, wala nang madadala na ano, mga pagkain sa ating hapagkainan. Maganda talaga.